Samantala, 36 na piling kabataan ang maaring makapag-aral ng libreng pastry course na hatid ng La Rose Noa Foundation, katuwang po ang Lingap Foundation Incorporated. Layunin ng programa na baguhin ang buhay ng mga porsigidong kabataan na pilit iniahahon ng buhay sa laylayan. Ang detalyeng yan sa report ni Venyo Pawid. Pangarap po maging chef din po. Siya ang 18 taong gulang na si Rhea Lynn, isang katutubong Aita mula sa siyudad Angeles. Bahagi si Rhea Lynn ng mga katutubong nakikipagsabayan sa progresibong pamumuhay ng lungsod. Nais ng dalaga na makatapos ng pag-aaral upang mapataas pa ang antas ng pamumuhay ng kanyang pamilya mula sa kagubatan. Gusto ko po may pagawa po yung bahay namin, tsaka po yung mga, matulong ko po yung mga kamag-anak ko, tapos po yung mga kapatid ko po, mapatapos ko po sila ng pag-aaral. Sa tulong ng CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated ay inilapit nito ng isang hakbang si Rhea Lynn patungo sa pagtupad ng kanyang pangarap. Pursigidong tumutulong ang Lingap Foundation Incorporated upang ilapit sa La Rose ang mga natatanging kabataan. Ang participation natin dito, naghanap tayo ng 10 indigent youth dito sa San Fernando, Angeles City at Mabalacat City. Naghahanap kasi ng 36 na porsigidong kabataan mula sa gitnang Luzon ang La Rose Noa Foundation upang pag-aralin ng libre ang mga ito ng International Pastry Course. Education is the best way to get involved and change the lifestyle of these young people instead of doing other things in the community. So in return to the community, they wanted to provide scholarship grant to the out-of-school youth of Region 3. 6 na buwang mananatili sa Pastry Academy ng La Rose ang mga piling mag-aaral kung saan all expense paid o libre ang kanilang pag-aaral, tirahan, uniforme at pati pagkain. Tiyak na magagabayan din sila ng mga batikang pastry chef mula sa Switzerland at ng isang Pinoy. Hindi rin basta-basta ang mga kagamitan sa loob ng pastry school dahil international standard ang pagkakadisenyo ng kanilang pasilidad. We have 5 modules. The first module is bread and rolls, and the second one is pastry and Danish pastry, puff pastry. Then we have cookies, and we do chocolate, and we do desserts. And now lately, besides that, we do gelato, ice cream, and barista as well. Ang gagawin lang nila, sir, mag-aral na lang po talaga. And yung tag-iisa silang table dyan, napaka-convenient sa student pag nakuha nila yung scholarship. Sa lahat umano ng mga kabataang edad 18 hanggang 25 na nais maging bihasang pastry chef ngunit kapos sa pampaaral, ay maaari kayong bumisita sa second floor La Rose Noir Training Center sa Clark Freeport Zone upang makapag-apply ng inyong scholarship. Ako si Reynel Pawid para sa Metro Central Luzon News.